speaker feliciano belmonte jr. and members of the house of representatives, senator franklin delon, senator edgardo angara, executive secretary paquito choa, and members of the cabinet present. secretary Florencio abad, deputy speaker pablo garcia, deputy speaker lorenzo tañada, majority leader Neptali gonzalez ii, representative jocelyn lim -Kai chong mayor donato marcos, Leaders from the business sector, civil society partners for, budget, for the budget process, fellow workers in government, honored guests, and of course, my friends from the Appropriations Committee of the House Cecil, Jay, Carol, and Ellen, who instructed me in the intricacies of the budget and who will be named the Institutions of the House of Representatives. Good morning. Nang manumpa po ako, po ng Hunyo ng 2010. Malinaw po sa akin, meron akong anim na taon para magpunla at magsagawa ng pagbabago. Anim na taon bago ko ipasa ang baton sa susunod na pinuno ng bayan. Anim na taon upang ipakitang karapat dapat ako sa nag-uumapaw na tiwala ng taong bayan sa kanilang pag-asa na sa wakas, maibabalik na ang ating bansang Pilipinas sa tuwid na landas tungo sa kaunlaran. Sa pagsasabatas natin ngayon sa Pambansang Gugugulin o National Budget para sa taong 2013, sinasariwa natin ang atas ng taong bayan, maglingkod ng tapat at ng walang ibang iniisip kundi ang kapakanan ng ating mga boss. Pagdating sa kaban ng bayan, inuutos nila sa atin na siguruhing nagagamit ng tama ang bawat piso na magdudulot ito na makabuluhang pakinabang sa kanilang buhay. Maraming pagsubok na po ang ating kinaharap mga sakuna, mga banta sa ating seguridad, pati na rin ang pananadya ng ilang sektor na magtayo ng balakid sa mga isunusulong nating reforma. Sa kabila ng mga ito, hindi tayo natinag. bagkus nakamit pa natin ang mahalagang, mahalagang tagumpay. Ang pag-uumapaw ng kumpiyansa ng pandaigdigang merkado sa ating bansa. Ang paglago na ekonomiya sa paraang sumasaklaw sa nakakaraming Pilipino ang pagtaas na kredibilidad ng mga pampublikong institusyon sa mata ng mga tag taga-subaybay sa loob at labas ng bansa. Ilan lamang ang mga tugumpay na ito sa pag-aakala ng ating mga kritiko ay hindi kailanman magiging posible. Napatanayin po natin, walang imposible kung ang tanging isinasapuso natin ay ang interes ng taong bayan. Ngayon naman, sa ikatlong pagkakataon na siguro natin muli ang maagang pagsasabatas sa ating budget. Kung sa nakaraang rehimen ay naging kalakaran ang baluktot na proseso ng re-enactment, ngayon po sinasabi natin posibleng bumuo ng bagong tradisyon na maagap na pag-aaproba at pagpapatupad sa pabansang gugugulin. Sa puntong ito, nais kong parangalangan ang Kongreso sa pamumuno nila Senate President Juan Ponce Enrile at House Speaker Sani Belmonte. Katuwang sina Senate Finance Committee Chairman Franklin Drilon at ang mga nagsilbing House Appropriations Chairperson sa panahon ito. Si Junabaya, nakasama na natin sa kabinete ngayon. At ang kanyang kahalili na si Congresswoman Jocelyn Lim Kaichong. ginawa ninyong posible muli ang maagang pagsasabata sa budget kasabay ng inyong pagganap sa iba pang mahalagang trabaho sa Kongreso. Kabilang na ang pagpapapasa ng syntax reform at ang pagtalakay sa Responsible Parenthood Bill. <laughs> Siyempre po, inaasahan nating lalapag sa aking mesa upang malagdaan ko ang mga batas na tukoy sa lalong madaling panahon preferably oh, this year. <laughs> Siniguro ninyo matuwid at wasto ang pagkakahulma sa batas na ito. Kaya nga po, sa unang pagkakataon, makalipas sa mahigit pitong taon, walang probisyon sa budget na ito na kinailangang ipawalang bisa sa pamamagitan ng direct veto. Kaya maraming salamat na naman po sa inyo lahat. Nais ko rin pasalamatan ang mauhusay at masisipag nating opisyal at kawani sa makagawaran at partikular na si Sekretary Butchabad at ang Department of Budget and Management. <clears throat> Hindi lamang ninyo masusing inihanda ang pambansang gugugulin para sa taong 2013, siniguro ninyo ring napapatupad ng mabilis at maayos ang kasalukuyan nating budget. Isa sa mga naging pangunahing dahilan sa mabilis na paglago ng ating ekonomiya sa nakaraang mga buwan. Noong ikadalawampot apat ng Hulyo ng taong ito, isang araw matapos ng aking katlong State of the Nation Address, inihain natin sa Kongreso ang panukalang Empowerment Budget of 2013. Dinisenyo natin ang budget na ito bilang instrumento upang may balik sa mamamayan ang kapangyarihang panghawakan at itakda ang sarili nilang kapalaran. Ipinalob natin sa budget ang limang prinsipyong sa paniniwala natin ay magsasakatuparan sa tinatawag nating empowerment. Una, ang pagpapalalim sa ating social contract with the Filipino people. Sa pamamagitan ng budget na ito, pinakita natin ang tunay na pagtalima sa mga pangangailangan ng taong bayan. Isang pamalang tapat, may pananagutan at tunay na nilalahukan ng mamamayan ang pagtugon sa kahirapan at pagbibigay lakas sa mga maralitang mamamayan, ang mabilisan, malawakan at tuloy-tuloy na paglago ng ekonomiya, ang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan at ang paghahari ng batas, at huli, ang paghahanda at pag-iwas sa mapansalang epekto ng climate change. Sinimulan natin ang paggamit sa program budgeting approach upang itutok ang kaban ng bayan sa mga program at proyektong lilikha ng oportunidad at lalaban sa kahirapan. Muli din natin ginamit ang zero-based budgeting para purgahin ang mga maaksayang gugugulin. Sa pamamagitan ng mga reforma ito, naiangat natin ang nakalaang pondo para sa social services at economic services. At mahigit 60% ng kabuang pambansang budget ang ating inilaan para sa dalawang prioridad na sektor na ito. Kalawang prinsipyo, ang pagpapabilis sa pagtupad sa mga prioridad na programa. Ipinalog natin sa budget na ito ang mga reforma tinubasun upang tanggalin ang mga balakid sa mabilis at epektibong implementasyon. Kabilang na ang pagtakta, pagtakda sa DPWH bilang principal infrastructure agency, ang paglilinaw sa mga core mandate na mga kagawaran, at ang paglalatag ng isang sistema na mas masinsin na performance monitoring. Inaasahan natin makatulong. Baka tutulong ang mga reforma at inubasyong ito sa paggamit sa itinakda nating target sa edukasyon, kalusugan, agrikultura, conditional cash transfers, turismo at iba pang mga sektor. Ang ikatlo pong prinsipyo, pagpapatibay ng pananagutan upang mas maiging maipatupad ng mapampublikong institusyon ang kanilang mga mandato. Naninindigan tayo na ang taon ng budget ay kasangkapan para mapagtibay ang kultura ng pananagutan para ito upang masingil ng mamamayan ang mga kagawaran at ahensya sa kanilang mga ipinangakong serbisyo kapalit ng bawat piso ng buwis na kanilang ibinabayad. Ikaapat na prinsipyo ng empowerment, mga transaksyong makikita at mababantayan ng mamamayan. Magdudulot ito ng mas mabilis at mas malinaw na resulta ng pamahalaan. Sa, sa ilalim ng ating pong administrasyon, pinasimulan natin ang bagong tradisyon ng pagbiyak sa mga lump sum items at pagdedetalye sa bawat programa at proyektong pinopondohan. Ginagamit din po natin ang teknolohiya upang mabawasan ang mga paulit-ulit na proseso at pabalik-balik na dokumento sa pagre-release sa budget. At ang ikalimang prinsipyo, ang pambansang gugugulin ng ati, na ating isinabatas ngayon ay dinisenyo kasama ng mamamayan. Sa ilalim ng administrasyon ito, unang nagkaroon ng puwang para sa partisipasyon ng mga organisadong mamamayan sa proseso ng paglika ng taunang panukalang budget. Inatasan ang mga susing kagawaran at ahensya na makipagsamahan sa mga civil society organizations sa pagbuo ng kanilang mga panukalang gugulin. Ang resulta, isang national budget na talagang sumasalamin sa pangangailangan ng mga sektor at mamamayan sa kauna-unahan ding pagkakataon. Simulan natin ang proseso ng bottom-up budgeting kung saan limandaan siyam sa pinakamahirap na mga munisipyo ang nakipagkapit-bisig sa kanilang mga komunidad upang tumukoy ng mga programa at proyektong isasama sa budget. Dahil sa bagong proseso ito, 8.4 billion pesos na halaga ng mga programa at proyektong nagmula sa mismo mga munisipyo at komunidad ang nakapaloob sa pambansang budget ng 2013. Sa araw pong ito, hindi lamang natin sinasabatas ang bawat pisong planong gasto sa inang pamalan sa taong 2013. Higit pa sa mga numero't legal na probisong nakasad sa makapal na librong ating pong pinarmahan kanina, paniniwala natin na nakapaloob sa pambansang guhugulin na ito ang mga adhikain ng mga mamayang Pilipino. Ipinagkatiwala ng mamamayan sa atin ang pangangasiwa sa bawat pisong buwis na kanilang pinaghirapan. Kaya marapat lamang na gamitin natin ito para sa ikauunlad ng kanilang buhay. Ipinapakita natin sa budget na ito, nasa puter tayo hindi para atupagin ang pansariling interes, kundi para siguruhin bubukas ang mga pintuan ng pagkakataon para sa taong bayan, lalo na sa mga nasa laylayan ng lipunan. Nasa poder tayo hindi para magmarunong, kundi para makinig sa sagradong boses ng taong bayan at managutan sa kanila. Nasa poder tayo hindi para magkami, magkamkam ng higit pang kapangyarihan kundi para isauli ito sa taong bayan. Sabi nga natin noong araw pa, walang kurap, walang mahirap. Maganda araw po. Maraming salamat sa inyo lang.